but through His grace, sa kanyang awas, sa kanyang abas, sa kanyang pagpapainuhod, binigay po sa atin ang kanyang biyaya, mga kapatid. Kaya sabi dito, grace is love that seeks you out when you have nothing to give in return. Walang hinihinging anumang kapalit. Grace is love coming at you that has nothing to do with you. Grace is being loved when you are unlovable. Hindi tayo kaibig-ibig sa harapan ng Diyos, but through His grace, inibig po niya tayo. Tawa natin. Kaya sinasabi ko natin, the love of God is unconditional. Wala siyang hinihinging anumang kapalit. Hindi sinabi ng Diyos, minahal kita, kailangan ito ang gawin mo. Ang pag-ibig ng Diyos, hindi po pag-ibig gaya ng pag-ibig natin bilang tao. Alam mo ito yung sa illustration. Isa ng tao, ganito po kanyang pag-ibig. Meron daw po isang binata, meron siyang nililigawan, sumulat siya. Sabi nito, mamayang gabi, pupunta ako sa inyo. Magsasabi ako ng aking nararamdaman. Kahit bundok, aakyatin ko. Kahit dagat na napakalawak, lalamunin ko. Kahit bituin at buwan sa langit, aking susungkitin, makasalit lamang kita. Ano po ang sabi doon sa baba? PS, pahabol na salita. Pero kung uulan mamayang gabi, hindi na ako tutuloy. Pahabol pang salita, yun lang pala sasabihin niya. Dalawang God is not like that. Okay? Wala mo siyang condition. Okay? Hindi tinignan ng Diyos, mga kapatid. Ang sabi nga doon, hindi tayo karapat dapat sa Kanya, pero ibinigay po niya yung pag-ibig niya sa atin. Kaya tayo nagmamahal ngayon, dahil Diyos ang unang umibig po sa atin. And that's because of His grace. And that is because of His unconditional love, mga kapatid. Kaya nga sabi po dito, the cliche, definition of grace is unconditional love. Meron pa po akong isang binasang aklat. Ito naman po ay simulat ni Tullian Kidifian. Ang title po niya ay One Way, Love, Inexhaustible Grace for an Exhausted World. Ito po yung nasa page 32 and 33, and I quote, grace is a love that has nothing to do with you, the beloved. It is everything and only to do with the lover. Grace is irrational in the sense that it has nothing to do with weights and measures. It has nothing to do with my intrinsic qualities or so-called gifts, whatever they may be. It reflects a decision on the part of the giver, the one who loves, in relation to the receiver, the one who is loved, that negates any qualifications the receiver may personally hold. Grace is one-way love. End quote. Kaya sabi po ni Apostol Pablo in 2 Corinthians chapter 9 verse 15, lagi po natin itong naririnig. Nasabi po niya, I would like to read it. 2 Corinthians chapter 9 verse 15. Thanks be to God for His inexpressible gift. Sa ibang salin, thanks God for His undescribable gift, which is the grace of God. Sabi po dito, God's grace is not an abstract concept or a thing. God's grace is a person. Jesus Christ is God's grace personified. Kaya nga yung dahilan kung bakit sinabi sa Colossians chapter 2 verse 6, going back on our text, yaman tinanggap ninyo si Kristo. So the point of Apostle Paul here is, yaman tinanggap ninyo ang biyaya ng Diyos. So walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. We receive the grace of God in our lives, mga kapatid. Kaya na yan yung dahilan na dapat na ipagpasalamat po natin sa Diyos. Kasi kung hindi po sa biyaya ng Diyos na ito, mga kapatid, wala na po sana tayo ngayon. Kasi alam po natin lahat na kabayaran ng kasalanan po natin ay kamatayan.
Kaya that's the very first reason why we need to abound in thanksgiving. Second, and because of that grace, mga kapatid, ito yung pangalawang dahilan. We have been delivered from the dominion of sin and darkness. This is what we are saved from. Maliwanag dun sa sinabi sa Colossians chapter 1, verses 12 to 14, giving thanks to the Father, who has qualified you to share in the inheritance of the saints in light. He has delivered us from the domain of darkness and transferred us to the kingdom of His beloved Son, in whom we have redemption, the forgiveness of sin. Alam po natin lahat, mga kapatid, that darkness represents the kingdom of the evil one. Ang sabi po sa Ephesians chapter 2, sabi po ng Apostol Pablo sa kanyang sinulat sa Ephesians chapter 2, we were once the children of disobedience. Dati tayong anak ng pagsuway. We were the children of wrath. We were the children of the enemy. Hindi tayo anak ng Diyos. Ephesians chapter 2. And Paul is saying here that God has delivered us from this. We once were citizens of this kingdom of darkness, and now we've been transferred and made citizens of a new kingdom. Dati po, hindi natin, sabi po, ang kabahagi po natin dahil sa ating pong kasalanan ay ang impyerno, mga kapatid. Pero praise be to God, through His Son, Jesus Christ. Nagkaroon po tayo ng bahagi sa langit na bayan. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, ang pagkamamayan po natin ay hindi sa mundong ito, kundi doon sa langit na bayan. We were enslaved to darkness, and we were also enslaved to sin. Maliwanag po yun sa verse 14. Pero, sabi po dito, sa pamamagitan ng ating pong Panginoon Kristo, sabi po dito, in whom we have redemption, the forgiveness of sin. So, kailangan po natin mapalaya sa kasalanan, mga kapatid. Kailangan po natin makalag sa pagkakatanikala doon sa kasalanan, mga kapatid. That's implicit in this word redemption. Pag sinabi natin redemption, mga kapatid, it is to set free prisoners through the payment of ransom. Tayo'y kinalagan sa pagkakatanikala, sa kasalanan, sa pamamagitan ng dugo ng ating pong Panginoong Hesus Kristo, mga kapatid. Ang ginagawa po dito ng Apostol Pablo in Colossians chapter 1 verses 12 to 14, he is reworking the story of the Exodus in the Old Testament, mga kapatid. Natatandaan po ninyo na ang bayan ng Diyos na Israel ay naging alipin sa Egypto? Ilang taon na po ba sila naging alipin? 400 mga po kayo. 400 po. May 400 years. Meron pa po bang magkano sa 400? To be exact, please read in Exodus chapter 14, chapter 12, verse 40. Sinabi doon, for 430 years, naging alipin ang bayan ng Diyos sa Egypto. They were enslaved in Egypt to the Pharaoh. They were in bondage as these slaves, mounted. They were making the bricks without straw, and only through the sacrifice of a lamb in the first Passover were they set free and delivered from this bondage, this slavery of Egypt. Tandaan po din yan. Nung sinabi ni Moises sa pagitan ng Diyos, na kailangan nilang maglagay ng dugo ng kordero dun sa kanilang mga hamba, para sa ganun ay pag dumaan ang anghel ng kamatayan, lalagpas sa kanila. Kaya ang tinawag na Passover, ang etymology niya, passing over from the death.
So Paul's using this language and he is saying that you and